yun guys, kasama natin ngayon si Sir Jonathan upang tulungan tayo at i-educate na rin tayo kung paano ba mag-assemble ng PC. Usually, saan po ba nagsisimula yung assemble, sir? Sir. So, mostly sir, simulan po natin sa pinaka-brain po ng computer, which is yung processor po or yung CPU na tinatawag po. So, dito sir, meron tayo makikita natin na meron tayo ditong Ryzen 5 5600G with integrated graphics na Radeon 8 megahertz po. Magkano to, sir? 9,700 sir. 9,000. Yun na ba yung parang pinaka-average price natin dito? Yes po. So, kailangan natin ng board po. B450 BioStar po. 4 slot po siya. Yan. When you say 4 slot, ano yung nilalagay dito, sir? Yung RAM po. yung memory. So, pwede tayo maglagay dyan up to 4 stick po ng RAM po. Okay. So this is how much, sir? 4,200 po. Okay. Bale, itong B450 po na BioStar po, ito po yung mga masasuggest namin into mid-range po, yung mga mid-range gaming dyan. Pwede to. So, kung gusto po natin ng i-upgrade or yung mga high-end board po natin, meron po tayo dito mga Steel series po. Yung example po, B450 ASRock Steel Legend po, yun po. Susunod po natin is yung RAM po niya. Yan. Okay. Importante din na part to, di ba? So, meron po kami dito na 8GB RAM, 266 MHz po, DDR4, for only 1,700 po. 1,700. Opo. Sa mga requirements natin sa mga games, usually ano ba yung RAM na requirement, sir? Bali, sa games na lalaroin natin, iba-iba kasi. Example, for example, maglalaro tayo ng Dota. So, etong 8GB RAM na to, kaya niyang i-run yung Dota into mid-range po. So, kung gusto po natin na mas smooth, mag-add tayo. Or kaya, lagay natin siya ng 16GB RAM, 200 MHz po. Yan naman meron po ay? tayong RAM, meron din tayo ditong SSD. Okay. Ito, importante ito sa boot up po ng ating PC. Ano po yung SSD? SSD solid state drive po. So, malaki yung pagkakaiba niya sa HDD. Yes. Kasi dati nun sir, di ba, way back po nun. Mga disk, di ba? Itong mga chip na sila. Puro components na po. Kaya mas mabilis siyang mag-process kaysa sa HDD. So, ano po yung specs natin dito, sir? Ilan to? So, basically, sir, ang ini-install po namin is 120GB po. Okay. So, optional lang naman yun, sir. Kung gusto ni client or ni customer na mag-upgrade po ng SSD, meron po kami dito 240, 480 to 1TB po. So, yung 120, how much? So, yung 120 po, 850 po. 850? Mura na. Yes po. Wow. Ano yung brand nun, sir? Fast speed po. Fast speed. Yes. Okay. So, next tayo sa mahalaga. Power supply. Power supply. Siyempre, paano ma-aandar yung PC natin kung wala siyang power, di ba? Tama. So, ano yung specs ng meron kami power supply natin, sir? S-Gaming 80 plus bronze po. 600 watts. So, basically, meron din kami, sir, na 450 watts, 500 watts, 700 watts. True rated na po yun, 80 plus True bronze. rate, okay. So, yung 700 watts po namin na 80 plus bronze, nagkakalaga siya ng 2,500. 700 watts na 80 plus bronze. Okay. Then, dako tayo dito, sir, sa ating case. So, ito, sir, meron kami ditong Battle Soul na nagkakalaga ng 5,700 po. Yun, sir. Kung gusto natin ng mga aesthetic design yan, or yung mga simpleng design lang, yung mga available po kami mga LED fan po. Meron kaming RGB fan yan. Actually, ako kasi medyo minimalist ako sa mga gamit. Yes po. So, for example, ayoko ng ganitong design. Magkano naman po yung mga ibang cage natin dito? Yes. Meron po kaming mga available po na mga case. Tulad po ng mga ATX tower case po namin. Meron po kami ditong Kitec T1000, Kitec T850, Ovation Hyper Mesh. Ovation, yan, I think. Po. YGT B700. And so on so forth po. Meron po tayo dito mga micro ATX po na tinatawag. Pinakamura meron po kami ditong 900. May power supply na po siya generic. Yun po yung tinatawag natin ng mga office type case. Alright, so itong sinetup natin for our PC, usually magkano to nun, sir? Etong build na to, sir, halos maabot ito ng 24,000 po. 24,000, sir. Wow. Meron ka ng Ryzen 5 5600G. Okay. So, for best experience, sir,
mas okay maglagay tayo ng video card or mag-install tayo ng video card. Sa video card naman, sir, meron kami ditong, sabihin natin mid-range gaming tayo, sir. Meron kami ditong available na RX 550, 1630, GTX 1630, GTX 1660, at RTX 3060, at marami pa pong iba, sir. Kung sa monitor, sir, kung pang doki-doki lang or yung pang online school, pang browse, meron po kami ditong 19-inch, 20, 22, then 27. Yung 19 inches or how much? And sa 19 inches po, 2,650 po, may 19-inch monitor ka na, brand new po. With warranty na po yan. Okay. Then sa mga gaming monitor namin, meron po kami 24-inch, 27, 32, at marami pa pong iba. So ang price po ng 24-inch ay 5,500. IPS monitor na po yun, borderless pa po. Wow! With warranty na rin po yan. Borderless, ha? Galing. Galing. Okay, so siguro guys, no, if you are interested to know more about yung pricing nila and at the same time yung parang customized assemble, Yes po. depende sa budget ninyo or depende sa need ng pagtatrabahuhan nyo sa PC, you can actually go here and then meron po silang inventory or list ng mga items dito in which you can actually kumbaga checklist, and then from there yung gagawa tayo ng pricing natin. Apo. Tama po ba? Quotation po. Tama, Pwede po tama. ang PC Racks po, open po kami for quotation. Yan. Then nagre-repair din po kami ng mga desktop. Yan. Alright. Thanks so much, Sir Jonathan. No? So, ikot pa tayo dito, guys. Tingnan natin kung ano pa ba yung mga items natin dito na hindi na-cover sa PC Assemble. Dito po sa PC Racks, ang services offered po namin ay CCTV installation, cleaning system unit, upgrade system unit, software and hardware installation, and other repairs. At para naman po sa payment method, pwede po tayo magbayad through cash, e-wallet, via GCash or Maya app. At available din po ang installment through credit card installment, on credit, bill is, at also we accept in-house financing at cash on delivery. Para naman po sa business information po, we are located to 430 Santo Niño Street, Barangay Santo Cristo, Angeles City. Near lang po sa Jong Funeral and Safewise. Store open po namin is 9 a.m. to 6 p.m. lang po. And then, contact number ko po is 0977-265-9149. Dito lang po sa Facebook page po namin is PC Racks Computer Training lang. Thank you.